Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Lilian nga napauluan. Awan tu ti makasukat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Dadak manin iti sa kaanan ti tanem dediray nga boyfriend ko. Kaduak manen ti kayem ko manong nemi nga mangkuykuyog kanya. Agkapisinaan kami manong nemi iti office mate ko ken kayem ko manong napuko mo ito na ti pagkitaan ta. Adda ka manin dito'y Campo Santo, iti sa kaanan ti tanem, dediray a boyfriend ko mano. Kaduak manin dati kayem ko, ken office mate ko. Duwa nga tawenan tinapalabas, sipod pimusay. Kahit nasa wen, death anniversary na, second year death anniversary na, iti dayta nga malim. Kanagsangit ak manin siyempre. Nagsangit ak manin. Nagsangit ak manin. Dayta ka manin, friend. Duwan nga tawen. Dayto ti may kaduwa nga tawen sipot pimusay. Manupay nga tawen ti orayam tapno malipata misura. Tapno makapag-recover kan. Makamove on kan. Nakadado di kiti inretok ken kan nga kasukat ni Ray. Nga mapang awan ti kayat mo kadakwada. Awan to ti kasukat na. Michelle. Sible. Ingkarik ka nila yung Ray ti lalaki ti biyak ko. Unang nga natayin. Uri pa ano tararamid agbiyak ka di pengarot. Sana kung gagayat pa. Gabaw tawan ti kasukat ni Ray iti puso. Bahala ka. Mabanugak mo't mangkadkadwa ka nga. Abi nga mangkadkadwa na. Kahit siyempre, no, dangar ka sa mapasama kang ka dito Campo Santo. No, ada krusunada kang ka. Kada kiti sa pulturero. Tara, masanda ka. Awang nga tamet. Na nagpintas ka. Siyempre, ado kita krusunada kang ka. Ika sa nung ada kiti drug addict ada dito Campo Santo. Kahit pag susublatan na ka sa takanto patayin. Talay bagbagam. Mayat mo't kidya, tamatay ako. Ngayon saan ko makasit pa nakatay ko Nga rependak mo na, kalbasan na. Tadtadan tado nga bagkong. Bako. Gusto na pasama kiti. Iti boyfriend ko. Iti boyfriend ko nga ni Ray. Nuaping amin nga nakainom nga nag-drive. Kat na itapwak ti kotsena iti deras. Halos nagsisina di bagina. Nakamames nga papatay. Di ba? Nandani sa andang nga nayaon di bangkay na. Nagnato nga diraas di nakaitapwakan. Imbaga ta saan nga nauram hanga bimtak di kotsena. Mga rot. Ano man ito error mo? Picture na. Picture mi nga doa. Kasano ngamin nga malipatam? Buti walang, oy, abay na natin picture. Yes, ulit. Kapag hindi ka sakit awanin si picture nga kit-kita. Ola, padaas mga pagisan. Laksi nag-aagayem. Kasano nga rin ngamin nga malipatam? Awan ti mangadat ko manglipat kang guwana. Lipatan mo at ang mga kasukat na. Awan tot kasukat na. Awan tot makasukat kang guwana. Banugak kan. Mabanugak kan Lilian. No di ka lagayem talagang baybayan kan. Baybayan naklatamin yan. Di na pagibiyangan yan. Hamat nga rin nga mabalin yan. Sige na nagsangit ka. Tayo tumakasangit ka, nagawitan. Sige, gawitan.
Paano ko na makasangit? Gawit na ka natin. O, pagpakadakan. Bye-bye, Ray. Panawang kag sublyak tumanin. Wala man yun. Ito. Matulad nakpay. Basta man ko nagkatawa ka. Magtit. Orang anyamin tararabidem. Ore agluwa ka ti dara. Habon nga mapasubli pa ng agbiag di Ray. So, mabulkat sa balin. Gura ka. At damanin ireto ka. Reto ka. Man. Nagwapo reto. Man, sige. Ito na no. Uy. Ag-interest mo lang. Damagin na nito ka ano. Biyernes ita, di ba? Ita. Tawaga ka lang. Alam. Tawaga. Nubit lang. I-dial ko ti number na. I-speaker mo hartap na mangig ko. Sige. Daitan, nagringan. Sinong ba na yun? Hello, Michelle. Hi, Alan. Wansi ka ata talagang si ka tinawagan. At nakam nito kampusan to. Itatati second year death anniversary ni Ray. Kahit mo nga makitan, di best friend ko. Kaya na. Di ba ireto na? Barbaring to kayat na ka. Takasang kaibaga ng awan, kasukat na. Sige nga rin. Okay, agpa-dinner ka nga rin, ha? Yeah, sure. Ano restaurant? O, siyempre, first class na restaurant, kapata class kayo, itigayin mo. Wow. Imbaga naman, name na sa dinong restaurant, kinimbaga na ti oras. At apeng 45 minutes nga panag-rubuhat. Taro din. Guwapo ka di matlahin. Pabaling ko ka reto kang gano'n. Saan nga guwapo si Kamay? Anat na gana? Alan. Alan mo no, Alex. Alan. Ano picture na ka? Mabit lang terawar ko ti picture na. Ito yung cellphone ko. Oh, reto na eh. Wow. Wow. Apay. Hanga kasat lang na siguro ti personal. Baka nakawaleta. Fake data. Data kang gaano mo. Iba ka ma-fake data. Ngayon magkakaroon ako na makakita kang buwan. Nagawin ak nga rin balay manon nemi nagrubwat. Nagdikos ka nagrubwat. Apay nagrubwat kayo ha. Dapat pa nami ka ni Michelle mo ha. Okay. Si Papalubusak. Kaya't ko nagpa-share ka lang ta. Tapno, alisto ka makapag-recover. Makapag-move on. Tuwa nga tawanan, ha? When ma. Tuwa nga tawanan si Pimusay. Iti aksidente. Naamas ka aksidente boyfriend ko. Matultulog idin ti kasar. Di no natuloy ko man ti kasar, baka anak ko mo kumaitan. Mama. Yung kasyamit. Ada ka di manin ereto ni Michelle Kenka? May kamanuretan nga lalaking ereto na. May katalo na ko. So kano ti mo din? Nuhang ko kano pala kayat? Saan nga mga retreto? Basta, alagad sabi ko ta kayat mo. Dinagas ko nga ni Michelle manong name ti Balayda. Kad nagkalugan kami ti Kotsek. Wow! Impam mo amin nga kabintasan nga lang, ha? Kawan na. Tana nga rod. Maudi reto yung eretong. Maudi nga peso. Tamay katlo. Kahit no saan mo pala kayat, huwag na. Bahala ka. Di ako nagretreto pa. Manong name nagsardeng na iparking ko ti kotse di agring ti cellphone ni Michelle. Isulatuin. Speaker mo. Sige. Hello, adakam dito yun, parking area. Sige nga rad. Datakad? Dakan. Iti akin suling, akin laod, iti amyanan nga, lamisan. Sige. Warayin na kami, kinililian. Iti sumrek kami ti restaurant, kimita kam nga dagos ti laod, amyanan mano. At sa giant, ti lalaki nga uray kada kami. Iniasadag kami manon nemi ti makder nga si Mabat. Hay,
Alan, meet my best friend, Lilian. Lilian, Alan. Wow. Agkarayong petinagan nyo, ha? Alan and Lilian. Nag-check-in kami, Manong Navy. Wow. Naglami isda kulap na. Napanain sa gana ti pagtugawak, Manong Navy. Napanapay pinunasan ba yung tinakulap na? Apa, gentleman. Ay kaya, Manong Navy, adan ti order mi yumanan kitain na nga umisam. Anak ba't gumisam? Uy, umis-isam, ismamut, ha? Aging ganalat isam. Diyak, pa'y naure nga, nagtimek, kalbasan nga, nagtugaw tayo. Oh, ano kami tururahim, Alan? Di kayat ni Lilian, datay, saamot nga sobra, ngem, madaldal, huwag ng sobra. Ay, kasta? Saan ba't nga nga announcer? Tapos nanalay yung daldal. Maganda yun. Okay. Siya kung timangilid iti ababa nga kararag. Wow, religyoso. In English na pa man. Dahil scripted na kararag no kastag ikararagaw nga kidawam ti blessing di makan. Hanga nagkapukeng kuana. Scripted. Kahit kabayatan namang mga kami, Manong Nemi, na kami matlatta, kini Michelle Texas Sarita, di ba't agsao ni Alan. Alan, naguni ka mat, tsaka kaming kurso natin, topic yun eh. Anong artiket mga topic? About economy, about politika, about the current issues. Di ba't kahit di kita? Ano't makunay rito yung damay tang administrasyon. Ay, that's politika talaga. Nag-interesado. I'm sorry, Alan. Stop the topic. Manong Nemi, pimanaw kami kinimisya. Ana, saan man nga nakapasa? I'm sorry, friend. Diyak kaya tisuna. Taapay. Boring. Awan ti kahit ko makita tayo. Nagpinda sa kasasarita. Masapol nga adalam no, awatem di style na. May panggip issue, politika. Kahit? Ano nga kahit mong issue, nagsarita kayo? About love. Romantic love. Tililiwag ko makita tayo poetic. Datay manani wa kasasarita. Dati nagpintas nga denggan di kitay sinungarte may rekomendar ko ken ka kita umat kasta nga mamok apay mangirekomendar ka pay mangreto ka pay kato na saanen dahil ti maudin iso nga sardengan na kon saan kan nga agretreto mangretreto mga alat iretom kabota ulitek ni Ray Laeng awan ti kasukat na sinardengan nakngaroda ni Michelle Manong Nemi kasla pala imikay kanyak kasla saan kami ngagkay siya akong anto masadag kang kuha na abay no di ko masadag no di ko masadagan di ko di ka masangon nireto mo di ba maudi na dyan diyak kaya nagreto talon din reto aw man ti pagkunak kadakwadan pagkunam kadakwada. Kasanungar taramide kadyak met kursunada ti isan numan iretom. Di siya kalata nagpilin. Mana? Di ka umay? Nito'y birthday, kasinsing ko. Pasensyahan. Umay nakpasyahan ni Arnel. Sinong Arnel? Sambuso nito? Arnel, mat nag-aaram kanya ka? Sige, hindi saklat mapangaro. Iti birthday party, Manong Nemi, ti kasinsin ko, ado di kiti lalaki, inyam amuna kanya. Dati kasinsin ko, duwa nga tawanin sipod na tayo di disgrasya di boyfriend na. Ay kang kain tawang pa kasukat na kano. Kabutawang kanot kasukat na. Padasin nyo man nga aruman. Oy, da kayo. Alaman,
Barbaring no, adantun kaskwat de direng. Manong nemi may sagadakwada ti masidag kaniya. Hay, Lilian, inchayat nakulap naman. Hindi pa nagraib ti dakulap mi, kandi pa nangibaga na tinagan na nga Nelson, manong nemi, Diyos ko, nagbarang nga dakulap, nagaragan-gan nga dakos tirik nakmano. Urek na napasuloy manong nemi, tinaisang-sangayan nga rik na. Nangro na manong nemi, ididenas, yasadag na pa itirupa na itirupa. You're so beautiful. Ha? Sayang. Anat sayang. Sayang. Ita lang ang nagkamamuta. Ako man tagis no, ita lang ang nagkamamuta. Ano eh? Mabaling ka din nga. Inta sadyay. Naringgor dito eh. Nayunak ba si dato yung ininom magkaarak? Sika, ano drinks mo? Ladies drink? Sika, sa brandy. Brandy para kadagiti pudno nga malalaki. Basta? Let's go. Kinunahan naman ng name kat imbes ko mga igana na imak kakibinan na inakbayan na mga. Allah, nagalisto mo din na ito nga lalaki. Inakbayan na ko. Katsya, indrakos ko matitakyag ko iti bagina. Nakaw. Diyos ko. Dito yung samat yan, teko nada nga. Huwag kang pagsalita ng patapos. Ingkarik nga awan ti kasukat ni Ray. Yung dito nga Nelson. Tilagin pa nagraib ti nakulap mi. Nag-argen-gen ang tirik na. Dito ita. May samat ka tugaw ha. Di ka tugaw ta nga to ha. No, hangaw man na iti patong ta di. Umay ka. Saklotan ka. Nelson, habi ka ba sinaklot na? How romantic naman, no? Cheers. Ha? Uminom ta, bayat nga sinaklot na? Kawan. Baka ijak na ka. Kasla ba nakas na? Loko ka. Nelson, sana nga kapan nakasta. Nata imam. Ibababambasit. Tay duwa ka man sa anas ko. Patangam mo yun narako. Kadi, sige, like this. Tinapaya naman. Hoy, Nelson, awan relasyon ta. Bastos kan samot. I'm sorry. Kastoya kami. I'm sorry. Sige. Bamta, apay, sige lang ka. No, okay lang. Basta nga lagi nagsusubra. Sige, cheers na. Sige, cheers. Idi agha manong nemi. Kalpasan nga timilmon. Inya sa digna itilapayag kumanong. Uy! Para! You like it? Uy! Apay nga, kininit mo, tapinit-pinit ko kumain ka. Nelson, no! Namartek kan? Sana pa'y namartek. Iti damo ka makita. Nang roon ita graip ti parang. Graip ti takulan ta. I'm so in love with you. I love you. Lilian. Mismo manong nemi nga inya sa dagna dahit nga buses na itilapayag ko kat nakapinpinas nga simbrek dahit nga I love you. Oh, no po. Sumsum ka na, dut ko mano. Di ko man, pinatakder na. Kunakla nung saan na ko nasaklutin. Pinasango na nga, impasaklot na manong, huy, Nelson na datay to'y, at makakita ka na ta. Meaning, kahit mo sumot kanyak tapno o makakita ka na tayo. Let's go. Ha? Inuman ta amin nga nagyan di paso. Say. Let's go. Ako ka. Agpakada kita kasinsin ko. Haanan. Igawid na kalakid di kapata na sapa pa eh. Umikan.
Ang dabugot ko ako sa ibati mo. Tikot sa akong tawaglugan. Pag-iba ng ganyan, iti hotel. Hotel? No, saan kami pa ka nag-hotel? Kada yung boyfriend ko? Meaning, you're still virgin. Nelson, ito ay kailangan naman mo. Yung mapay nga si Murtakin ka. Ingkarik inibagig nga awan ti kasukat. Ti boyfriend ko nga na-aksidente ka na tayo. Yung mapay. Gabota siya tinekari. Nga kasukat ni Ray. Gimsang gapay nga mamu. Hindi yung mamuk ti bagi. Iya mamuk to na lang ti bagi. Into na data ni ti hotel. Nawaya ko mga saan nakasumurot manong naming kasano saan nakasumurot kate. Naparik na nakon kadagiti na bara manong naming kasto nga style ti kayat ko. Medyo bastos. Matinong bastos. Siyempre kam nga ti may sa kwarto ti hotel manong naming kat dituyen. Nga. Minugmugan na kiti kastaunay ba. Nakabarbara nga talaga ti bagi ni Nelson Manong ken nakamatmatyo na bisked. Nakalalaing Manong. Agsipod ta kastaunay ti panang digos na kaniyak kadagiti agkakabara nga iti na dumaduma paset ti bagi agraman ti panagkarayam dagiti na alikuteg nga nakulap ken ramay. Manong nemi ngamin ado idi nga kinidaw ni Ray nga dam mapasamak kada kami ngem sangko pinatgan. Ura tadandan ita maten nga kasar ko na. Itay lang nga nagkita kami iti ito nga lalaki. Nagasagana ako nga mangipay ti amin ko intaya kun ti bagi. Addan da bibig na iti dua amansanas ko manong nemi ket nagmayat iti araramidan na. Oh, nakapigpisat tinak panagasok ken panagarenge. Nang runa lang arudan iti bababa na pa iti ulo naman ng gusto sa anak amamati. May ganun. Nako. Nakabarbara nga talaga isuna. Bara ti bagi nga natural ken bara ti wis brandi nga arak nga kapoy ti bagi. Dito'y kong inso ko manong name nga namin pinsan ti kinabirhen ko ket saan nagagbabawi ko na gabuta talaga nga super nga nariknak iti ragsak. Hindi pa nakaulit-ulit, di pa nakaitayok-tayok ko. Nang runa itinalukatanan ti kuweba kat dublan na akanan manong name ti kuweba. Nagmaya manong name. Super nga nagmaya. Sa anak nagbabawi ko na. Meditagin ina na kami. Nelson. Naipay kung namin na doon akong tao, iti amin kung hindi ka payaman mo. Diya ka di ba't ko nakin ka nga, iti o nagtuhotel nga pa niya mamok ti bagik. Iya mamong nga ron din na sino ka? Siya ni Nelson. May isang executive ba? Iti may isang opisina. Manager? Langang ti manager. When? Nangatot sweldo. Iso nga bailak di manganay di other woman ko. Mangana ti other woman? You mean, yeah, married ako. Abay talaga ibagam. Abay talaga ibagam nga daan ka ti asawa. Dinanog-tanog ko ti barukong naman name. Inanawa na. Sana manin inamalan ni kinibibig ko. Sanak manin imbaltog nga napaidaak. Sanak manin dinigos kadagidag kakabarang agik. Nelson, no. Sa nga rumbeng ko ma. Nelson, sa nga rumbeng. May babawik pa ita. Apay nga sika. Tinagbali nga kasukat na di Ray. Awan nga sukat na ko na ngem adamat ten sika pa nga daanan ti asawa. Ngem kaskas di nga tayok-tayok na kitiragsak man. Pagawitan. Itulundak mo lang dyan. Nagkapunta. Tayawit ko man lang dyan kotse. Sige. Rumor tayo natin. Sa uulitin.
Santon nga maulit. Ang lilaw ka. Saan ka ay nalilaw? Apa yung in hotel nak idin to tadaan ka ti asawa. Gabalang ka ng biyagan. Agraman ti agbaling nga nagta. Tsak pulos inarapap tagbaling nga Wonder Woman. Apa nga sikat nagbaling nga kasukat ni Ray. Kayad na nga sawin. Agtalin edda ka kasukat na. No. Madigayam diyang bagat. Awan ti kasukat na. Tinapasamak ka na takit tagtagayin na palaing nga naalas. Daga sa tagtagayin na. Saan ton nga maulit pa yung mapasamak ka na ta, Anton. Manong nemi iti opisina iti kabigatan na sa anak nga mon uni. Umasdag ni Michelle. Hoy, the problema? Dakila problema. Istorya ito kayong kento no mangal daw ta. In istorya. What? Di mo kinayat? Dagiti inreto keng ka? Imanukot ka tadaanin ti asawa kat naipahay mo pa yan ti kinabirhen mo. Diyan matamo nga ang asawa na gaya mo. You're crazy. Dapat maalalam. Managpili ka. Ita nakapili ka niti. Santon nga maulit. Nag-check-in kayo ka na dyan nga Nelson? When? Laglag-lao na yun, maulit pa yun. Tama. Other woman patong palam. Santon nga maulit ko nak manong naming apay nga kailiw ko. Nelson. Apay nga di ka malipatan. Apay arara pa apay dinamay am kanya. Nelson. Numuna kat jakmat amo no. Jak na alat cellphone number na. Nandito pang opisinaan na. Tinawagak manong name Di kasinsin ko ka nag-birthday din. Hello kasin. Nakatawag ka man. Sorry daddy ko Panagpukaw ko yung birthday mo. Uri tayo nagsubli ka man. Nga nangalat ikot siya. Nakita mi di? Nakita ka. Diyan pa naturo gidi. Ano napasama ka kini Nelson? Kasi nagbabawi ka kay. Inartek na ka? Hana ka binartek. Hana ka na martek. Tiamok kit awang ba asawa na? Kaga. Kit sinalusod mo ko sa number lay bagay iti naitad ko ti amin ko. What? Kanante itang arti problema. Kasin. Kahiliw ko. Nakaw. Dakisan base. Yung check mo tamot panghunta ka kinukuan. Mabaling ka di gumaman ti contact number na ka. Kasinsin ka. Diya kahit nga itultuloy mo ti dakil nga bidtot nga naramidam. Nangarod ka masapul ko Pinaramanan na. Takayat mo nga rod ma, tagtalinad kang other woman. Laksidan ka kasinsin pasamak ti kasta. Nangarod ti ramidak. Lipatin mo no, anyaman tinapasamak ka na kayo kina Nelson. Sige, itanong lang kanya ka cellphone number na, please. Okay, itad ko kayo kanyang hamong itultuloy ang relasyon nyo, Sige. May mamuak ng itultuloy o talagang laksidan ka kabagyan. Hintad naman nung kaniti maala ko, yung dial ko. Hello, Nelson? Saan nga nakapumpuktin na number mo ito sa cellphone ko? Di mo rin mo harak iti silad mo iti asawak tam nusong batang ka. Sino ka? Mabalin mo ka patangan mo. Sino ka? Pagbalinak pa yung Madam Auring. I-cancel ko nung ti kaguni. Siyak ni Lilian.
Sinungaling yan. Apay ado ukam launay na ya. Maging baga specific place o okasyon. Birthday ti kasinsin ko. Malagim kan. Apay ado kami. Ito kayo. Diyos ko ya. I-schedule ta. Kung kakitak doon, i-schedule ko kapakante. Ano yung mo sawan? Di ba? Tinawagan na, kabot na mailo ka. Ag-date ta. Ag-check-in ta. Talaga kadiya ka sa biyag mo? Uy. Ado kami hindi kita mapagusto ha. Hindi tayo maulit. Kakayad na nga maulit. Kaskan ka. Babaam nga rin. Napya ko mamad na matinong ka nga karelasyon. Sa amin lagay ng sisya. No kaya't mo agad sisikalain. Isina kong digna dumata si kantulangin. Actually, kadagupan nyo amin nga other woman ko, si kalati virgin. Ha? So, mas najak mo mati idi. Nagswerte akong siyak tinang damo kayong kakunan. Ulitek, no kaya't mo, isinak di duma. Ang hindi kaya agad pagparausak lang no, basta nga hanak masango ni Mrs. Sika lang no kan. Sika ti number 2. Sorry ata, number 2 ka lang. Isinak di duma. Tapno, may at schedule ta. Anam ako na. Bayaman. Nasilawan yung panunod ko. Sige, bye. In black ko manong. Tamo katawagan na to. So black ko rin ang number. I'm not crazy. Saan nakalaglag? Nagbintutak lang aro din. Itultuloy ko pa lang natang bintot. Alawan, sige, okay lang. No saan ako nga virgin? Ngawanin ti sarang ko harupak ti sa sinuman nga lalaki nga naikari para kanya. Okay lang. Ti may minsan pa nagbasol. Diya kung kaya't nga maulit. Naging ka manong naming nga nagsublimit lang ti kanay ko nga nagtrabaho ti opisina. Kumusta ka kay Nelson? Noodi na di nga pa nagsalita mi. Dahil di na pasama ka internet ti amin. Naalak ti number 9 ti kasinsing ko. Halagay man sisak ka. Di nagapay basta malagip do sinuak. Aging ka nga jak magkaibaga ti lugar ken sitwasyon. Sana kat ibaga nga siyak kano lang ti virgin other woman na. Sana ibagang isina na duma no sakla ka do ti number 2 na. I'm not crazy ko na mo daw. Kung na mailiw ka kayo na. Mangreto ka man. Di mo ito mangkayatin. Maudin. Anyata mo, makakayat ko. Ngayon magiging ka manong naming awang batlangin ti mauray ko. Ante reto, awan-awan. Awan ti masaraka ko. Gabuta, no obserbarek dati nga tao talaga sa mo kaya masaraka ka na lang sao nga nabukal dati kumakas kini Nelson nga awang pa asawa na abi anya tinaramid kang ganin Nelson na ya nagalisto siya pero may nga nagmayat kami nabarat na kulap na tay akas lawan pulos ti tubeng jerik na iparik na nga talaga. Imagine, awan pa sa may nga oras, saksaklutan na ko. Naigaman nanti barokong ko. Nayasadag nanti, nakinit nanti pilit-pilit ko. Ito yung ado nga tao, napanakmat ngamin impasuli eh. Naglaing siya. Kasta kung amin nga tao na tay bastos ng maginoong bastos. Siguro
mamano ti kaskeng kuana. Narwa mo yun. Amo na kilatisan niya babae numayat. Ngim numadi, hanamat ipilit. Nasagid na kasigod asigod siguro. Di lang panagripin di kulap ni ngamin. Kat ni, mapana ko si. Sige, agsapulak. Marabaring no kayat mo to. Adamanin in reto naman ng name, wow, guwapo. So na lang nagsawa mahinhin manong name. Naman tayo ito, itad mo kanya. Nalay nga sumauday ta. Sige, panawang kayo. Tap nung dikas tagat at akong taway yo. Akit nalay ba't nga sumao talaga? Magustok diba nag-istorya? Katawa. Amom ka din nga. Nagpati ako nga. Namuas nga padi. Nagapuhak iti seminaryo. Ay, sumit lagaya. Nga titibagbagam ka talaga nga adda pa kayo na igan ni Apo Diyos. I like it. Kahit mo? Kahit ko na kitang issue. Ngayong api nga saan ka natuloy nga nagbalayang padi. Nasulisukat. Sana ka may kari ko na. Sino nakasulisugan? Patagmad lang adda ti seminaryo iti kumpento. Madre. Ket rimuar kami nga dua. Iti kumpento. Nagkarelasyon kami. Nasakit tinagan di kita inagad na kanyak. Ta pinay ko isuda. Yung hanapin nga siguro hangan ay kari, di ba? Ore ka sa no, ayat mo no talagang sangan ay kari. Di pa nagserbi niya kani Apo Diyos, ore sang kagpadi, ore sang kagmandre, makapagserbi ka kinkuana. Basta laki di, among atong palen, di kiti bilid na, kinimpang ngaramidin. Ayatem di Diyos mo, ti so aming na puso, kararwa, panunod ka na pigsam, agas ti panangayat mo, iti padam nga tao, agas panangipatag mo, iti padam. Iti panangipatag mo, iti bagay. Anong arti mariklam kanya kita? I love you. Iti anyaga po, gabuta marikna. Gabuta, hanggang gabuta napintas ka, saan nga po napintas ti trabahom, no di gabuta isot marikna. Saan ka din ang istorya kang ka ni Michelle? Saan ako nga virgin? Na-istorya na. In-istorya na pa ino kasalungan na pasamak ti amin. Lukot ang Michelle na. Talaga yung pan namin. Naditelye. Okay. O may ganito malbaliw mga pasyarin niya malayo. Agaramot lang, formal. Sige. Barbaring no. Saan ko nga ibaga? Ngawan ti kasukat na. Gaba siguro, sikat kasukat. Pinashare na ngagpaiso manong name ni Manuel. Kat, edidamo manong name hanak pa naka-ready idi, hanak pa naka-sukat, takadigdigos ko. Idamangin ko manong name nga kasasalita, dapapakin ni Mama Isuna. Talaga nga magustuhan da. Hindi na mo nga na kung salad ko manong name pimanawan na mama. Okay, di papa. Flowers for you. Thank you, Manuel. Nagbayad ka sa salita da papakin ng mamang mo. Magustuhan na ka nung ipagbaga. Kasla ka lumay sa apadi. Nawa sa apadi ko nakabait. Sayang amin. Naling ka kang mga sumermon. No, talaga yung tuloy mo tipat kinapadim. Saan nga na ikari? Sa mesa siguro, adada talaga nga tsak kahit tagpadi. Gabutan no, adak iti ko nagtikumbento. Baka adada nga, saan nga napindas ti biyag ko? Gabutan, aduman tagi ti madamdaman ko nga naumalya, mapaspasama. Kung na sinurak nga rod, idi.
paggapuan ti adung ubing. Ubing. Wan, ito nagtikumban to. Ado may isang area nga ayan, di kiti mamadre, na naisupado mo ti mga lalaki. Ito yan, di kiti mamadre. Kaya nagbalin nga madre. Atut ubing. Pagapagapon ng ubing. Nagitay ko. Ulila. Kahit mo sa baka baya ang punan. Kasi di bagbagada. Ato ka nung amin, di kita mangipan itigate. Kada kita nabungon, kada naiyandayon, naibasket, ng ubing. Kasi istoryada. Ngayon moment iti video, na picture ko mga ipabuya da. Kasi sitwasyon. Tila makita mo nga picture, kada kita gaayam ng ubing. Monobilang di kita ubing. Kahit monument bilang di kita madre. Nga mga ayawan kadakwada. Baka ba no anak di kita mamadre? Naputot di kita pati. Pakawanan na ko man ni Apo Diyos. Pakawanan na ko man ni Apo Diyos no saan man nga. No basul ko man ti panagipapan ko. Ngayon, pagkapon nga talaga di kita bing. Napandaim paampon. Agtalinid lata nakasta. Ada di kita napan nagpaampon. Mano ka titipati sa dyan? Pasari upat, pasari lima. Naling nga pumutot. Adi ka titipati no kasta. Manong na yung kinatawaan nila ang kinimanual di kita kasalitaan. Ngayon, inikat ko iti panunod ko na iti madi nga panunod. Kabot na kayo tagbasol. Nung nagapgapo man di kita ubing kaya napapananda no kasta kang dumakkeldan kasta bayo ampunan. Kunada nga no, kabailan ng tiagbiag nga isuna, para warenda. Manong nimi kalpasan ti makatawan nga panagarin ni Manuel, inaklon ko ni Suna. Upat neten nga tawen, sipod na tay, dedi rey. Dedi karik idi nga awanin ti kasukat na, dimteng niya Manuel iti biyag ko, kalpasan nga ni Nelson tinangipayak ti kinabirhen ko, iti may sangarabi. Ginawat data ni Manuel, manunimi kit binangon mi tinaragsak, relihiyoso nga pamilya. Adaan kami tatalo nga anak, manunimi, mga pabusina mo't isuna kat kang kanayon kami na sumuknal, iti simbahan, basta nga Domingo, kadwa mi digitan na. Nimi siya lahat damaten pamilya na, damaten may sa anak na. Dahil ito yung harot ti pagkasalita, ang tinaminsan kat nagsagaba, kabuti pa nakapukaw, ti lalaki nga first love ko, ngayon karik iding awan ti kasukat na. Dimteng ni Nelson, iti biyak ko, kaslakayat ko idin tagbalin nga other woman, imbaglagid din tinasilawan ti panunod ko. Kit dimteng, ti nawas nga napadi, nga ison, iti insagot ni Apo Diyos kanya, akatakta ko nanay ko, iti tugpalya. Dito nga rin, ti bakabuklan, ti love letters ko, manunimi, ti love story. Kaya sabi ko mat, at naipaay ng adal, liliwakin pagsarimihan, ti biyag, karagiti padak nga nagbuya, more power to your program. Ito yung nagyaman ng pag-aya mo, Lilian.